Major roadworks sa La Union, Mungkahing Suspendihin para iwas traffic mula December 22 hanggang January 4. Para sa detalye, makakasama natin Idol Jam, Victorio. 104.7 IFM Report. Ipinanukala ng isang mambabatas sa La Union ang pansamantalang pagsuspinde sa lahat ng mga proyektong pagkukumpuni sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan ngayong holiday season. Ito ay matapos manong personal na maranasan ng mambabatas ang mabigat na daloy ng trapiko sa bawang Nagilian Road dahil sa kakulangan ng early warning devices at signages sa naturang proyekto. Dahil dito, iminungkahi na makatutulong ang pansamantalang tigil trabaho sa mga kakalsadahan, lalo ngayong inaasahan ng pagdoble sa volume ng mga babiyaheng sasakyan dahil sa mga magsisiuwing mag-anak. Planong makipag-ugnay ng sangguniang panlalawigan sa Department of Public Works and Highways Region 1 sa panukala na target ipatupad simula December 22, 2025 hanggang January 4, 2026. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam, Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.